Hi guys, welcome back to my channel, and today we're going to cook fish curry or fish salad. So I prepare already all the ingredients that we're going to use, and later ipapakita ko kung paano ko siya lulutuin. Please watch and subscribe to my YouTube channel and enjoy watching. So, we're going to put oil in a pan. Then, pag mainit na siya, lagay natin yung onion, blended onion. I used to blend it already. Then, just wait till it becomes brown color. Halu-haluin mo lang siya para ma-distribute siya. Then, lagay natin yung garlic paste and ginger paste. Wait for like 2 minutes, 3 minutes hanggang maging brown color na siya. Yan, medyo brown color na. Lagay na natin yung dahon. Yun yung curry leaves kasama ng lahat ng spices, turmeric powder, coriander powder, salt, chili powder, and just fry for 2 minutes para lumabas yung lasa niya talaga, maghalo siya sa mga ingredients na nilagay natin. Halu-haluin lang para hindi masunog yung ibang part. Then, lagyan natin yung sili or chili. 2 green chili. Kinat natin siya para lumasa siyang mabuti. Actually, hindi dapat siya sobrang spicy kasi yung mga alaga ako kakain. Pero sanay sila sa maanghang. So, ilagay na natin yung tomato. Fresh cut tomato. Blend ko rin siya para maliliit yung bits niya. Tapos, pag naluto na siya is parang wala na rin. Sasama na siya sa sauce. Yan, nice color. Pero wait pa natin siya ng 3 to 4 minutes. Takpan lang natin. Yan, check natin after 3 to 4 minutes. Medyo nag-brown yung gilid. So, imimix lang natin siya. Pero, yan yung nag-a-add ng taste talaga. So, pag Indian, Pakistani food, talagang binuboil nila yan. Like, they call it buna.
It means isusutay mo siya ng medyo matagal. Tapos pag naghiwalay na yung oil tsaka yung water niya, that means pwede na siyang ilagyan ng meat. Ilagyan na natin yung ating dory fish. Kinat ko na siya ng slice ganyan para madali siyang kainin mamaya. Actually wala na siyang bone fillet kasi hindi ko makain ng may bones ng mga alaga ko. So after natin ilagay ito, wait lang natin siya ng 5 minutes. Basta i-mix lang natin mabuti yung sauce niya dun sa fish natin para lumasa siyang mabuti. So maingat lang dapat kasi madudurog yung isda. So, pag na-mix na natin mabuti yung sauce sa ating fish, takpan lang natin siya. Then, mahinang-mahina yung apoy. Takpan natin for at least 5 minutes and ready na siya after 5 minutes. So, takpan natin. So, ngayon, check natin. Mukhang luto na talaga siya. Medyo nag-brown yung mga gilid niya kasi yung side ng apoy kasi doon siya sa side na yon medyo nakaano. Kasi yung hangin galing sa aircon. So, doon siya lagi sumaside. Mukhang sarap. So, isa-side ko lang yung pan para sa kabilang side naman siya. Hindi masunog. So, dapat maingat talaga sa paghalo eh. So, yung medyo sunog sa ilalim, nagbibigay siya ng additional na strong taste. Pero hindi siya dapat sunog na sunog. So, it's ready now. And then, ito na siya. I'm ready to eat. So, this is my dinner. Together with the vegetables.